Ang buong Kongreso ay handang makipagtulungan sa inyong mga kinatawan upang maghatid ng agarang tulong at sa lahat ng mga pangangailangan. Patuloy din tayong makikipag-ugnayan sa mga ahensya ng mga pamahalaan at mga lokal na opisyal upang maihatid ang tulong, mabilis na rehabilitasyon at matiyak ang mas matatag na paghahanda sa mga susunod pang sakuna. Sa gitna ng bawat unos, pinapaalala sa atin na ang paglilingkod ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga batas, kundi sa pagpapakita ng malasakit, sa pagkilos at pagbibigay ng bagong pag-asa. Naiintindihan ko po na may mga kasama tayo na wala dito ngayon upang tugunan ang pangangailangan ng kanilang mga nasasakupang lugar. Tama lamang po na ipakita natin ang ating dedikasyon sa paglilingkod sa gitna ng panahon ng mga pagsubok. Ngayon, na natapos na natin ang unang hakbang at tungkuling maipasa ang pambansang budget, maaari na nating ituon ang ating buong lakas sa paggawa ng iba pang mahalagang batas na magpapatatag sa ating ekonomiya, magpapalakas sa ating mga institusyon, makakatulong sa agarang pagbangon ng mga lugar na nasalanta at magpapatibay sa tiwala ng ating taong bayan. Ngunit, sa pagbubukas ng bagong yugto ng ating paglilingkod sa bayan, kakailanganin nating harapin ang mga katotohanan